Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So ngayon ay unbox natin tong bigay ng Shopee for their 11/11 and 12/12 event. So, coffee. So, espresso machine siya. So, ayan, coffee. Espresso machine. Tapos meron silang mga sample na capsule. And then, hand mixture. So, tapos natin. So, syempre, ang laman niya is ang manual. Coffee machine. The espresso machine. Ito yung pang salad ng water kung meron. There. Ayan. So, ganun mo lang. Lalagay dito yung capsule. Sasara mo lang. Press na. Nice. So, ito yung mga flavor na available dito ngayon is, ito yung sa Discovery Kit. So, iba-ibang flavor siya. So, sa box na to is merong, tingnan natin kung ilang flavor. Ayan. So, 4 din yung capsule. So, merong Americano, latte, cappuccino, sa mocha. Iba-iba yung color. So, may color coding yan. Yan, diba? So, yan. So, kung gusto nyong everyday, iba-iba yung coffee nyo yan. So, enjoy every morning, diba? Iba-iba. May Americano, latte, and cappuccino, and mocha. Tapos, yung sasaksakan niya is yung tatlo. Pero pwede naman niya itong tanggalin, diba? May ikot-ikot yan para tanggalin. Ayan. So, thank you guys for watching. And if you want this machine, check the description below for the link. Thank you for watching. Bye-bye. Stay safe.